topic, the Catholic Church was founded by Jesus Christ. Sasabihin kagad, gawa lang ng tao yan. Kayo lang ang contributor niyan. Abang ang topic, Inquisition. Maniniwala ka agad. Wow, mga lelang kayo. Kapag pabor sa amin, ayaw nyo paniwalaan. Pag pabor sa inyo, kahit na basta panira sa Katoliko, gagamitin nyo kaagad. Kahit pa sulat lang sa balat ng saging, maniniwala kayo. Basta agad sa Katoliko. Oh, di ba? Buking-buking, no? Cabanyero Ariel, mayong gabi, Bro JD, watching from Compostela, Davao de Oro. Kusog kayo ulan diri, bro. Na ganina, pati kusog ka sa ulan sa mga diri ganina. Sabi naman dito naman ni Jocelyn Elias de Eddie, wow. Sabi naman ni Rod Solier Idoria Jomar Lim Lanada, nakikinig ka ba sa paliwanag ni Bro Jando? Sabi ko na sa'yo, kamangmangan tanong mo dahil puro fallacious. Yan, nakukuha nyo sa kulto. Ngayon, talaga naman, once, alam mo, dati rin akong Seventh-day Adventist Tinuturuan din ako ng mga fallacious question. Sample na lang. Nung ako yung SDA pa. Si Kristo ang ulo ng iglesia. At ang iglesia ay kanyang katawan. Si Kristo na ulo ng iglesia nasa sinagoga tuwing Sabado. Si Kristo na ulo ng iglesia ay isang Sabadista. Kaya ang kanyang katawan ay Sabadista rin. Dahil pag hiniwalay mo ang katawan sa ulo, manananggal na yan. Ito dati nung ako SDA pa. Kaya, ako'y nananatiling Sabadista. Dahil si Kristo ay Sabadista. Ano tawag doon? Non sequitur. Fallacy of false conclusion. Bakit? Hindi naman siya Seventh-day Adventist. Ganyan kami dati. Ang Seventh-day Adventist tinatag noong panahon pa ni Adan at ni Eva. Bakit? Sapagkat Genesis 2 pa lang, mayroon ng seventh day. At dahil ayan ang iniutos sa tao, si Adan at si Eva inutusan ding mangili ng Sabado. Si Adan at si Eva nilika ika-6 na araw. Pagka kinabukasan, ika-7 araw na. Kina Adan at Eva, unang araw pa lang yun So, sabihin, nilika sila ika-6 na araw. Kinabukasan, Sabat ka agad. Diba? So, talagang daming mali nila. No? Basa ba ako nito? Nandito. Sabi ni Jomar Leonada, Rod Solier Edoria, kita mo na, no need policy. Ang layo sa tanong ko, bakit hindi policy? Anong policy? Anong policy? Fallacy. Pakitaan kita turuan kita ng ano ang fallacy Kawawa ka naman, Jomar, hindi mo na alam kung anong ibig sabihin ng fallacy. Eto, yung tanong mo kasi, loaded question fallacy. Pakita ko sa iyo Ano ba ang loaded question? Yung tanong mo, pinaghalong loaded question fallacy at saka strawman fallacy. Ano yung loaded question? Ito yung loaded question. Pakita ko sa iyo. Para maintindihan mo, kawawa ka naman, di mo alam. Fallacy of loaded question. Ang loaded question fallacy ay isang madulas at mapanlinlang na taktika. Bakit? A loaded question with fallacy makes an assumption and then ask the question given that assumption. Sabihin, nag-assume ka. Nag-assume ka na si Kristo ay nag-utos na magpagawa ng rebulto. Yun ang assume mo. Yun ang assuming mo Nag-assume ka na si Kristo ay nag-utos magpagawa ng rebulto. And then, you ask me, given that assumption, tinanong mo ko, saan mababasa sa Biblia? Di ba? Loaded question fallacy.
Once ginamit mo yan, yan ay mapanlinlang na taktika. Ang loaded question fallacy ay isang madulas at mapanlinlang na taktika. Ginagamit ito upang ipitin ang kalaban at iparating sa audience ang isang bagay na hindi pa napapatunayan. Patunayan mo muna, Jomar, patunayan mo muna na si Kristo ay nag-utos ng magpagawa ng rebulto bago mo ako tanungin kung saan mababasa. Ikaw ang nagsabi niyan. Wala kaming turong ganyan. Oh? Ikaw magpatunay, then tanungin mo ko kung saan mababasa. Bibigay ko sa tamang sagot. Oh? Ano pa? Mahalaga sa isang mahusay na debater ang makilala ito agad. O di nakilala ko. Eh di talagang mahusay nga talaga ako. Kasi nakilala ko kaagad eh. At basagin ang tanong bago ito sagutin. Yan, binasag ko. Hindi ka mahiya niyan. Hindi ka mahiya, Jomar. Yung tanong mo, mali. Anong policy? Anong policy? Tingnan mo yung spelling ng fallacy sa policy. Hindi alam kung ano ang pinagkaiba ng policy at fallacy. Ba naman to? Oh, ano pa yung isa? Yung strawman naman to, si strawman. Ano yung strawman? Ito ang strawman. Refuting an argument different from the one actually under discussion while not recognizing or acknowledging the distinction. Ang strawman fallacy ay isang kamalian sa pangangatwiran kung saan binabaluktot o sinasadyang pinapasimple ng sobrang argumento ng kalaban para mas madaling atakihin o pasubalian. Parang gumagawa ng dayami, strawman, na bersyon ng argumento. Mahina, hindi eksakto, at madaling pabagsakin, imbis na harapin ang tunay na argumento. Kaya mali ang strawman fallacy dahil hindi nito sinasagot ang totoong argumento, kundi isang peking version lang nito. Ano yung ginagawa niyang strawman? Pinapalitaw niya, binabaluktot niya yung ating katuruan, pinalilitaw niya na yung sinasabi niya na si Kristo ang nag-utos, katuruan natin. Ibig sabihin, pinapasimple niya para mas madali niyang atakihin at pasubalian. Kaso, wala kaming ganyang turo. Oh. Iba ang fallacy ha sa policy. Ang kanya kasi policy, yung palisiya ba? Palisiya. Palisiya sa kanya, yung fallacy sa kanya is palisiya. Oh. Yeah, ano yan, Jomar ha? Yun bang kerubin na ginagawa ng Diyos, ay pinagawa ng Diyos, ginawa ba para gawing santo o para luklukan ng awa? Ganon din. Santo, banal. Ginawang santo yun. Kaya nga ginagalang nila kapag karat nila, nakayoko sila Ano ba yung santo? Banal. Hindi mo alam kung anong salitang santo? Kawawa naman to. Hindi alam anong salitang santo. Santo. Banal. Ginagawa nilang banal, kaya nga sila yumuyukot pagkaharap nila yun kasi ginagawa nilang banal di santo. Ano ba naman to? Sabi naman ni Jan Silot, nibingi siguro ito si Jomar, di lang makaintindi. Ay, hindi niya alam kung ano yung fallacy, kaya akala niya palisiya. Sabi ni Joe Marlin Lanada, Rod Solier Idoria, ano sabi, wala kayong turo na inutos ni Kristo na gawan siya ng rebulto sa pool. Talagang wala kaming turong ganyan. Ang turo namin, Jomar, si Kristo nagbigay ng authority sa iglesia, anuman ang inyong ipahintulot. Ipinahintulot ng aming iglesia ang rebulto. Ano sabi niya? Ipapahintulot sa langit. Kung may reklamo ka, doon ka kay Kristo magreklamo, wag sa amin. Ano ba naman to? Si Kristo ang nagbigay ng authority, tapos sa amin ka magrereklamo. Nasaan na utak doon? Hindi naman kami ang nagdeklara. Si Kristo naman nagdeklara. Ano man ang ipahintulot nyo, ipapahintulot sa langit.
Ipinahintulot ang aming iglesia. Kung may reklamo ka, doon ka kay Kristo magreklamo. Ano to si ano? Naku, hindi marunong kung saan magre-reklamo. Para bang ganito ba? Ang batas ng Securities and Exchange Commission, mairirehistro lang ang inyong iglesia kung pipirma ang founder. Pipirma ang founder. Ngayon, ang Katoliko hindi nakarehistro. Sabi nila, kolorom. Ba't hindi nyo ipahuli? Kolorom pala. Pahuli nyo kaya. Ipasarado nyo kaya. Sabihin nyo yung gobyerno, ipasara yung Katoliko yan kasi kolorom yan, hindi nakarehistro yan. Ipasara nyo yan. Sabihin yung gobyerno para alam nyo anong sasabihin nila. Anong patakaran? Kailangan pumirma ang founder. Kung walang founder na pipirma, paano marirehistro? Hindi marirehistro, di ba? Tanong, kolorom ba? Hindi kolorom. Bakit? Ayon sa Partnership and Private Corporation, may Attorney Hectoris de Leon, it has been recognized as a juridical person since time immemorial. Kaya kahit hindi kami nakarehistro, hindi kami kolorom. Pero pag kayo hindi nagparehistro, kayo ang kolorom. Yan ha, tandaan ninyo ha. Sabi naman dito naman ni Dolly Pintoy. Bro JD, sabi ng mga MCGI member dito, bakit daw dasalan natin Aba Ginoong Maria? Babae daw si Maria, bakit tinawag na Ginoo? Ano ang magandang isagot dito? Kasi ang classical Tagalog, ang Ginoo ginagamit din sa babae. Kaya nga doon sa aklat ni Jose Rizal na mga dalaga sa malolos, ang sabi niya mga maginoong babae. Mga maginoong babae. Basahin niyo sa dictionary. Wala kasing alam sa dictionary itong mga MCGI . Pag nagbasa lang, UP Dictionary yung Pilipino. Gaga. Yun ang nakatagal lang yung binabasa. Yung totoo yung dictionary, hindi nagbabasa yan. At ating basahin na bakit ba may Ginoo, babae si Maria. Ayan At Tagalog English Dictionary printed in 1905 by Charles Nigg, page 10. Babaeng Ginoo, lady o damsel. Kita nyo? Babaeng Ginoo. Bakit Aba Ginoong Maria? Kasi ang Ginoo ginagamit din sa babae. Sa classical Tagalog. Ito pa, isa pa. Ayan. Vocabulario de la Lengua Tagala. Page 125. Ginoo. Principal. Senyora. Ayan Ginoo. Principal. Senyora. Ano yung senyora? Lalaki ba yung senyora? Kaya nga si Jose Rizal, ang sabi niya sa mga dalaga sa malolos, siya ay inasikaso ng mga maginoong babae. Maginoong babae. Sabihin, sa panahon ni Jose Rizal, ang Ginoo ginagamit din sa babae. Therefore, yung terminong ginang, bago lang yan. Aba Ginoong Maria kasi ang Ginoo ginagamit din sa babae as Senyora, Nuestra Señora del Triunfo. Di ba? Nuestra Señora, Ginoo. Lady, Our Lady of Fatima. Lady, Ginoo. Ayan ha. Ginagamit ang Ginoo sa lalaki at sa babae. Ayan. So, sana, matuto na yung mga MCGI kasi matagal na yung sinasagot parang walang naririnig. Kasi, pinipigilan sila ni Eli Soriano na makinig sa ibang programa. Pero yung Katoliko, pinakikinig nila sa kanila. Huwag kayong makinig sa ibang programa sapagkat yan ay pangangalo niya sa pananampalataya.
Ganun. Eh, ba't Katoliko? Nag-ibig kayo ng Katoliko. Ibig sabihin, ang Katoliko, pinapagawa ninyo ng pangangalunyas pananampalataya. Ganun. Ano naman tong mga MCGI? No? Ang tanong, sagutin, yun bang rebulto ng kerubin ay pinagawa ng Diyos para gawing santo o para luklukan ng awa? Pareho! Oh, false dilemma naman to. Ang sagot, pareho. Pareho. Ginawang santo, kaya nga ginagalang nila kasi ginawang santo. Ginawang luklukan ng awa, o di, nilagay sa ibabaw ng kaban ng tipan. Kaya pag sila nakiluhod sa kaban ng tipan, nasa ibabaw yung rebulto ng kerubin. Hindi nakaharap sa rebulto ng kerubin din pag sila nanikluhod. Ikaw talaga, Jomar. Jomar. Common sense naman, Jomar. Ewan ko lang kung meron ka ba nun. Sana meron. Diba? Yan style ng CFD, sasabihan nilang na fallacy. Ang tanong, in short, gusto nila silang magdidikta sa tanong. Ganyan style ng CFD. Kaya ko nga binabasa ang definition ng loaded question para ipakita sa iyo na wala kang alam. Binasa ko ano ang loaded question fallacy. Binasa ko ano ang strawman fallacy para ipaunawa sa iyo na yung tanong mo may nakahalong bintang. May nakahalong assuming. Loaded question fallacy, may nakahalong assuming. Tapos tatanungin tayo gamit ang assuming na yon. Ano yung inassume mo? Inassume mo, naturo namin na si Kristo ay nagpagawa ng rebulto. Inassume mo yon. Tapos tatanungin mo ko gamit ang assuming na yon. Kaya nga loaded question fallacy. 26.4 ng Kawikaan, kailangan bang sagutin ang mga tanong na may kahangalan? Basahin nga natin. Kawikaan 26.4. Anong sabi dito? Oh, sabi natin ha. Anong sabi dito sa Kawikaan 26.4? Huwag mong sagutin ang hangal kung nagipag-usap siya sa inyo ng kahangalan at baka matulad ka rin sa kanya. 7:56 na po. Kailangan ko na po magbukas ng Zoom. Dahil 56 na. Okay. Aha. Tarang! Sulod na sila. Okay, mga kaibigan, papasukin ko na sila sa ngayon sa ating sa Zoom natin para malapit ng alas 8, no? Wait lang, ayusin ko muna ito saglit. Okay, and then more, allow, continue, and then yung Zoom link natin, bigay natin kay Joseph. 7:57 na. Ready na po tayo. Oh, so yung ibig sabihin dyan ha, na hindi ako nagsasabi na ng walang katuturan dito. Kaya ko nga nadidetect yung nadidetect ko nga yung kamalian nila para makita nila na talagang mali ang kanilang katanungan. Alangan namang sagutin kung mali nga ang tanong . Ang maling tanong, hindi na nga kailangan ng tamang sagot. Kapag mali, talagang mali. Kaya sana huwag masyadong sarado ang isip at buksan ang isip kung mali talaga. Ayusin yung tanong ninyo. Next time, Jomar, pag magtatanong ka, ayusin mo yung yung pagkagawa mo ng tanong mo. Pag-aralan mo ang different types of fallacy. Pag-aralan mo yan. Pag-aralan mo na, mag-create ka ng tanong na siguradong hindi fallacy. Para masagot ko. Kasi pag yung tanong mo kasi fallacy, hindi ko sasagutin yan. Kahit na anong sabihin mo, hindi ko sasagutin yan. Problema mo na yan. Oh. Ha? Basta fallacy ang tanong, hindi ko yan sasagutin. Okay, malapit ng na tayo. Sige. Okay, ito na tayo ngayon sa
Get ready na tayo. Dismiss. Okay. And then, kabila. PPP Live. So, one. Blast off. Mga kapuntos, may mga tanong pa ba kayo na naghahanap ng kasagutan? Hindi na kailangan pang magtanong sa ibang sekta ng pananampalataya sapagkat mas lalong lumalakas pa ang ating programang Worldwide Catholic Bible Study sa pangunguna ni Reverend Father Darwin Gitgano kasama ang mga kilala at mga batikang depensor ng pananampalatayang Katoliko. Worldwide Catholic Bible Study. Sa tema, mga kaigsunan, nganong matuod nga iglesia ang simbahang Katoliko, usara ang hinungdan ug usaray rason. Tungod kay gitukod kini sa atong Ginoong Jesucristo. Pagtitiis sa mga atake ng mga bulaangko para patibayan ang bawat Katoliko upang di malubos sa ibang pastor at ministro. Hello, good evening sa lahat ng mga nakaantabay dyan sa ating live dito lamang sa Punto por Punto. At ngayong gabi po may tatalakayan po tayo may kinalaman sa pananampalatayang Katoliko. So sa lahat ng mga nakaantabay po dyan, get ready na po kayong lahat. Yung mga katanungan po ninyo, ilagay nyo na po sa comment section para pagkatapos po ng ating topic ngayong gabi by Brother Tata Rosal is ano na tayo? Diretso na kaagad sa tanungan portion. Okay. So, pero bago muna yan, tayo muna mag-opening prayer sa gabing ito. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Ipadala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gayoy mapaninibago mo ang mukha ng mundo. Manalangin tayo. O Diyos na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya, ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwinay magalak sa kanyang pagkilos na Espiritu Santo. Amen. Okay. So dito na po tayo ngayon sa ating greetings. Ating unahin sa greetings itong si Brother Tata Rosal. Brother Tata Rosal from Ozami City. Good evening sa iyo, Brother. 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 Wala talaga, Brother. Sige, at ibigay ngayon kay Brother Romer ng Sibulan, Negros Oriental. Brother Romer. Good evening, Brother Chando. Sa isang pinabarang magat ang gabi sa ating lahat. At welcome ulit sa programa natin sa Punto por Punto. At shoutout sa mahalan natin na obispo na si Bishop Oleto Cortez ng Diocese of Dumaguete, kay Padre Bong Mukot, sa lahat ng mga Franciscan Friars of the Immaculate, kay Padre Ronnie ng Chief Exorcist ng Diocese of Dumaguete, kay Padre Nonoy Bunutan, sa lahat ng mga nanonood ngayon sa Punto por Punto, kay
Helen Satore, kay Alex Dicat, kay Evelyn Cruz Sitoy, Emily Suarez, at kay Elpidio Estrada Cruzar Jr., Imelda Rolon Radamaso, at sa lahat ng mga ito kay Montejo, at kay Ari Silimialdo, at kay Ana Margarita, at sa lahat ng mga nanonood ngayon sa sulok ng mundo sa isang pinagpalang umaga, tanghali, gabi sa ating lahat. Back to you, Bro Chando. Okay, thank you sa iyo, Brother Romel. So, tibigan naman ito naman tayo kay Brother Tata ng Ozamin City. Brother Tata, andyan ka na? Yes, Brother John Do. Okay. Kanina, hindi na ako sa ating sa cellphone ng audio natin dahil sa ating desktop wala ating walang audio. Mayroong audio pero walang microphone. So dito tayo sa cellphone nagkuha ng audio. So maraming salamat once again at saka magandang gabi, umaga, tanghali sa lahat natin mga kapatid na may news. Kayo nakapasok sa ating mga iba't ibang mga channels tayo makasamahan, YouTube channel, Facebook page, especially po sa ating pagsisiwalat sa katotohanan. Nakapasok na si Sis Emily Suarez, Sis Gina Prado Rabina, at saka Sis Yam Temantejo, Sis Alex Diget. At sa lahat ng nagsubaybay sa punto por punto, at saka sa lahat ng taga Luzon, taga Visayas at buong Mindanao, particular dito sa Mindanao Diocese sa Usami City, at saka posible bukas may mga dumating na mga obispo, iba't ibang mga dioceses, archdiocese, at saka yung secretariat nila, kanina nakarating na kanina, advance party nila. So maraming salamat, Brother Jando. Back to you. God bless us all. Okay, thank you sa iyo, Brother Tata Rosal. Tawa ko sa comment ni ano dito, Jomar Lim Lanada. Kahit na sinabi ng ang tanong niya mali, ipinipilit pa rin. Okay, ito naman tayo dito sa ano naman, sa kay Brother Junri naman ng South Korea. Brother Junri, good evening. Hi, hello. Yes, Fernando. Good evening. Also, this meeting is being transcribed. Anyone will... Okay, good evening, Fernando. At sa lahat po ng mga kapuntas, good evening din. Welcome po sa ating daily live streaming. Dito po sa Punto por Punto para sa pag-aaral sa salita ng Diyos at sa katuruan po ng simbahan, mga kapatid. So, welcome uli sa mga bago pong salta sa nasabing programa. And shout out sa lahat po ng mga kaabag ko andyan sa channel at sa lahat din ng mga kapunto. Sana po kayong channel nakapasok. God bless all. Back to you, Bujado. Okay, thank you sa iyo, Brother Junri. Binago ni Jomar yung tanong niya rito. Sabi mo kasi kanina, saan mababasa na si Kristo nag-utos? Yan ang tanong mo kay na Jomar. Kaya yun ang loaded question pala. Ngayon, binago mo na. Kung nag-utos ba si Kristo, nagawan siya ng rebulto para gawing santo, nag-utos siya na gawing santo rebulto, wala siyang ganyang utos. Wala. Ang binigay lang niya pahintulot. Ano man ninyo ipahintulot sa lupa, ipapahintulot sa langit. Yun ang sinabi ni Kristo. Di ipinahintulot ng aming iglesia magkaroon kami ng rebulto, di pinahintulot sa langit. Kaya may reklamo ka, Jomar Lim Lanada, doon ka magreklamo kay Kristo, wag sa amin. Okay, tibigan naman ngayon kay Brother Aljan Bagat na naman ng Iloilo. Sa kanyang greetings, Brother Aljan, good evening. Yes, good evening, Brother Jando, at sa lahat ng mga kapuntos nating laging nakasubaybay sa ating programa. At ayun nga po mga kapatid, napaganda po ng topiko ni Brother Tata Rosal dahil topic niya po yung OSAS na pinagmamalaki lagi ni Pastor Ian Puentes, mga kapatid. Kaya isang palala po, buksan ang puso't isipan para marami po tayong matutunan. Back to you, Brother Jando. Okay. Jomar, taruhan kita, Jomar, paano may iwasan ng ang loaded question na. Huwag mo tanungin na saan mababasa sa Biblia na si Kristo ay nag-utos na gawan siya ng rebulto. Loaded question yon. Kasi may inassume ka. Pero kung babaguhin mo yon, pa-construct, hindi siya may maging loaded question, ganito yan. Meron bang turo si Kristo sa Biblia na gawan siya ng rebulto? Yun ang tanong na hindi loaded question. Kasi yun ay tanong.
Pero kapag saan mababasa sa Biblia na nag-utos si Kristo, nagawan siya ng rebulto, yun ang loaded question. Kasi may inassume ka. Ha? Turuan kita ha? Paano i-reconstruct yung tanong na walang assume ha? Walang assuming. Okay. At ibigay naman ngayon kay Brother Angel Santos naman sa kanyang greetings and gospel reflection. Brother Angel from Japan, good evening. Amen. Praise the Lord. Muli, no? Isang pinagpalang umaga. Hapong gabi at sa lahat ng mga sulok ng mundo kayong nararating ng punto por punto. Salamat po sa Diyos. Nagkasama-sama na naman po tayong muli para sa isa namang gabi na banal na pag-aaral ng salita ng Diyos para po ito sa ating kaligtasan. Po muli paalala ng ating Panginoon sa Kristo gabi-gabi. Sinasabihan niya po tayo, no? Sa uling araw ng buhay natin or in particular judgment, pagkamatay ng tao, haharap siya sa kagad. Immediately po yun, no? Agad-agad. Ano ba mangyayari, no? Biblically, kung punta ka sa langit, yung mismo pong ano, no? Ang guardian angel mo mag-aakit doon. At yun nga, huhukuman ka. Ano ba talaga sasabihin ni Jesus lang naman sumunod ka ba sa aking mga utos? No, hindi niya itatanong kung mayaman ka dito, sikat ka rito, it doesn't matter. No? Talagang it all matters, yung commandments lang niya, itong ebanghelyo at sa turo ng simbahan. Paalala lang po yan, because anytime, anywhere, kunin niya ang buhay natin, at least naka-ready na po tayo. Mamaya, bukas, di natin alam, katulad na nangyari ngayon sa dami ng trahedya. Yung isang lindol lang pala, pwede kang, di ba, 1,000 plus na rin ang mga naano sa Venezuela. Parami ng parami pa yon. Biglaan po yon. Pwedeng mangyari sa atin yun. So sana we have to be ready. Repent. Seryosong pagre-repent and conversion. So paalala lang po yan, no? Dumako na po tayo agad-agad sa ating ebanghelyo ngayong araw ng Miyerkules. Bro Jando, pakisuyo po. Ito po ay ayon sa aklat ni San Mateo chapter 8, verse 28 to 34, Bro Jando. Matthew 8, verse 24 to 34? 28 to 34 po. Okay. Ayan. Ito. 28 to 34. Okay, so mga kapatid, ito po yung ebanghelyo ngayon, no? So pagnilayan po natin, makinig ang may pandinig. Noong araw na yon, nung dumating si Jesus sa kabilang ibayo, sa lupain ng mga Gadareno, sinalubong siya ng 2 lalaking sinasapian ng mga demonyo. Sila ay nakatira sa libingan. Napakababangis nila kaya't walang sino man ang dumaraan doon. Biglang nagsisigaw ang 2 lalaki. Anong pakialam mo sa amin, anak ng Diyos? Naparito ka ba upang pahirapan kami kahit hindi pa panahon? Sa di kalayuan ay may malaking kawan ng mga baboy na nagsisikain. Nakiusap sa kanya ang mga demonyo. Kung palalayasin mo kami, papasukin mo kami sa mga baboy na iyon. Sinabi ni Jesus, sige, lumayas kayo. Lumabas nga sila sa 2 lalaki at pumasok sa mga baboy. Ang buong kawan ay biglang tumakbo papunta sa bangin, nahulog sa lawa at nalunod. Nagtakbuhan papuntang bayan ang mga tagapag-alaga ng mga baboy. Pagdating doon, pinamalita nila ang buong pangyayari, pati ang mga naganap sa mga lalaking sinapian ng mga demonyo. Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya, pinakiusap nilang lisanin niya ang kanyang lupain o ang kanilang lupain. Mga kapatid, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Yan, no? So, ayun po, konti pagdililay ng ating ebanghelyo ngayong araw ng Miyerkules. Napakaganda ng ano natin, actually, hanggang ngayon, no? Pinapakita ang kapangyarihan ng Diyos, kapangyarihan ng ating Panginoon sa Kristo. Kung maalala nyo before, yung isang centurion po, no? Isang Roman soldiers na isa sa mga pinuno
ng mga imperial, mga Roman soldiers, sa centurion na nakiusap kaya sa ating Panginoon Kristo na pagaling ang kanyang alipin. No, sa isang salita mo lamang, sabi niya, no, so hindi ka na kailangan pumunta ron. Sabi ni Jesus, sige, magaling na siya. Gumaling. At itong huli kahapon po, no, ano, no, talagang totoo, kapangyarihan ng Diyos. Uh, Lulubog na kami, sabi naman ng mga disipulo niya. Samantalang yun nga, sabi nga, sanay na sila yun sa alon, no? Pero kakaiba yung alon na yun. Parang yung current, kakaiba. Sabi nga sa Greek is sismo, no? From the word seismology, di ba? Mayroong study of earthquake nga. So ang ayon sa mga eksperto, yung nangyari kahapon is may anong earthquake yung kaya kakaiba po yung ano, yung unos na nangyari yon, kakaiba yung current. So yun ang ano ng mga eksperto, no, it's like parang may earthquake doon na nangyari, kaya sabi ni Jesus, ano sabi ni Jesus, bakit kayo natatakot? Diba? Very comforting words from Jesus. Ba't kayo natatakot? So, para sa atin, no? Huwag kayo matakot. Ano man ang pagsubok na dinaraanan mo kasi kasama mo siya. Amen? At pati yung unos na yun, kahit bagyo man yan, kahit anumang alon yan kalaki, dagat man yan, talagang under sa kapangyarihan pa rin ng Diyos, na ating Panginoong Jesucristo. At dito, ganun po ang nangyari, no? Dito sa ating ebanghelyo, pansinin nyo, the power and the authority of Jesus against the spirit of demons. Talagang yung authority niya, at mapapansin nyo rito, kilala siya, no? Buti nga ng mga demonyo, kilala yung Son of God. Pero mga ibang sekta, di ba, mga Muslim, mga ano, hindi, mas maano pa si Felix Manalo kay Jesus. Tao lang yan. No, si Jesus, Felix Manalo anghel. So sa mga Muslim naman na mas susunod daw kay greatest prophet si Muhammad kaysa kay Jesus. Grabe, no? Pero itong mga demonyo, spiritual world, preternatural world, kilala nila ang kanilang creator actually. Kilala, you're the Son of God. Grabe, no? At ang kapangyarihan niya, no, sinabi niya, di ba, sige, nag-request pa, request sila, dalhin mo kami sa dalhin mo kami dito sa pero pansinin niyo, makipapansin niyo ang Diyos, no, out of bad things, no, still He can do good things out of bad things. Yung mga demonyo, di ba, pansinin niyo, nakiusap sila, pero samantalang demonyo yun, pero dahil sa sobrang kabaitan ng Diyos, so sige, di ba, dalhin ko kayo ron. No, grabe ang kapangyarihan niya at yung compassionate pa rin niya kahit sa masasamang tao. Grabe, no? So bakit nga ba sa baboy? Napansin niyo bakit sa baboy dinala kaya, no? So kasi alam nila ayon sa dietary law, 'di ba, dong panahon na 'yon is sa kanila kasi sa aklat ng Leviticus at Deuteronomio na yung mga baboy talaga marumi during that time, 'di ba? Ngayon ano na 'yan? 'Di ba? May spoiled na yung mga baboy ngayon, 'di ba? Dati kasi nasa lang 'yan, kung saan-saan, 'di ba? Kung saan-saan naliligo, kung saan-saan kumakain, kung ano kinakain. Pero ngayon special na yung pagkain ng mga baboy po, no? Kasi dietary law during that time marumi, kaya yung marumi gusto nila doon sa marumi. Yun, no? Yung pala yung konteksto nun, bakit sa baboy sila nagpadala? No, and then later on, that's it, nalunod sila at namatay. At ang pangalawa rito, no, napapansin natin, pag tinignan natin yung tinatawag ng spiritual connection naman sa atin sa buhay ng mga tao. Kung mapapansin niyo po, no, yung demoniacs pala, no, ayon sa mga theologians, yung sinasapian ng demonyo, alam niyo po ba, nagre-represent pala yun, no, sumisimbolo sa humanity, sa buong sanlibutan, na tayo lahat, no, sumisimbolo pala sa atin yun, yung demoniacs o yung mismong sinapian na tao, na tayong lahat na mainaalipin ng mga kasalanan, mga makabundong bagay. Ito pala nagre-represent itong sinalihan ng demonyo na intentionally si Jesus pumunta siya doon
no? Pumunta siya ron sa mga sinasapian ng mga demonyo na ibig niyang sabihin sa mga tao na kaya niyang gawin ang lahat at kaya niyang tanggalin ang demonyo, kasalanang demonyo yan sa ating katawan. Ang ganda, no? Yung pala yung ano nun eh, yung pala yung konteksto nun, na yung mismong demoniacs na yun or yung sinahalian na yun, tayo pala lahat yun buong sanlibutan na naaalipin sa mga demonyo ng makasalanan. So intentionally pumupunta sa atin si Jesus, sinasabi niya sa atin, kayang-kaya niya linisin ang ating katawan sa mga epekto ng mga spiritual sins na yan, ang mga kasalanan na hindi natin matanggal. Pag nandiyan si Jesus, sasabihin niya sa atin, lumapit ka lang sa akin bilang Diyos, papalayas ko ang mga demonyong kasalanan na yan. Ganun, no? Yung pala yung konteksto nun. And lastly, ito po yung pinaka dito, nakakalungkot lang. Kung mapapansin niyo yung bandang huli, no? Anong sinabi niya sa bandang huli? Patakbong umuwi ng bayan ang mga nag-aalaga sa kawan at pagdating doon ay pinamalitan ang lahat ng bagay, pati ang nangyari sa mga inalihan ng demonyo. In other words, pansinin niyo, pinamalita na mayroong banal na tao dito. Nagpapalayas ng demonyo. No? So anong ginawa ng mga tao? Kaya't lumabas ang buong bayan upang salubungin si Jesus. Pagkakita sa kanya, ipinamanhik nila siya umalis sa kanilang lupain. Imaginein mo yun. Nakapagpalayas na ng demonyo, pinaalis pa si Jesus. Napansin niyo yun? Diba? So, ano ibig sabihin sa atin lahat yun? Sinasabihin na ayaw nila ng mga banal na tao. Ayaw nila na nagpapalayas ng demonyo. Ganun ang mga tao. Ayaw sa mga banal na tao. Ayaw sa makadiyos. Tama, no? Kasi magiging sagabal ka nga naman. Yung tinatawag na comfort zone ko, ito yun. Hindi mo ako mapipigilan dito. Umalis ka. Kung banal ka man, umalis ka. Diba? May kilala kayong ganun. Kapag sinasalitaan na sila na salita ng Diyos, galit na galit sila. Dito, ganun na ganun nangyari sa Ebanghelyo po. Pinaalis si Jesus. Alam nila, napakabanal nito. Yung word of God niya, ayaw nilang tanggapin. Bakit? Sagabal sa mga kasalanan nilang ginagawa. May kilala kayong gano'n? Ay, ayoko sa'yo, umalis ka rito. Di ba? May mga gano'n, no? So, yung demonyo talaga, sasabihin ni Jesus, sinabi itong mga taong to, lumalis ka rito dahil alam nila, nakapagpalayas ng demonyo, kitang-kita nila. No? Ayaw ng mga tao yun. Ayaw nila. Kasi yung comfort zone na tinatawag na hindi sila na para hindi sila maistorbo kung ano man ang ginagawa nila. And this for everybody, lahat po tayo sinasabihan tayo dito. Lahat po tayo sinasabihan, especially yung pagpunta niya doon intentionally doon sa mga hinahalian ng demonyo. Napakaganda ng pagpapaalala to all humanity. Intentionally, Jesus, like ito punto por punto, binigay niya sa atin ng Diyos ito. Para lahat ng makasalanan na kagaya natin lahat. Nasa sinasabi niya sa atin, nandito ako anak, para palayasin ang mga demonyong nasa inyo, yung mga kasalanan na yan. Pero tayo lang po ang dapat na tumanggap yun. No, yun ay grasya. No, especially banal na misa. Bakit walang nababago sa banal na misa? Sabi nga ni Father, nung isang pare na nung pinaliwanag niya, bakit ang dami nagmimisa, nagsisimba, no? Pero hindi naman daw nababago, 'di ba? Tutuusin si Jesus 'yun eh. Bakit? Ang sabi niya doon, ang paliwanag niya, kasi nandoon yung grasya. Kaya lang tayo ang hindi talaga tumitingin sa grasyang tinatanggap natin, which is si Jesus Christ. No? Totoo, mapapansin mo. Kaya nga, pagka tinanggap mo na si Jesus sa banal na communion, kung talagang nanamnamin natin, tayo ay isang tabernakulo na pala. Diba yung si Jesus nasa tabernacle? Yung hostia. Amen. So,
Kaya nga pagka sinubo mo na yung banal na ostya na si Jesus, hindi mo na kailangan tumingin sa tabernakulo kasi nasa iyo na si Jesus. Anong pinapahiwatig sa atin nun? Tayo ay munting tabernakulo ng simbahan kapag tinatanggap mo siya na siya sa banal na komunyon. Kasi nasa iyo na siya. Amen? Napakaganda ng ng banal na misa. Ito yung sinasabi intentionally. Pumunta siya doon sa mga inahalian ng demonyo. Ganun din sa banal na misa, pag tinatanggap mo siya, kung nanamnamin lang talaga natin, tanggapin natin yung grasya na tinanggap natin, tayo mismo marirealize natin, nasa akin na si Jesus. Dapat tanggalin ko na itong mga kasalanan nito na dulot na nasa likod nito ay yung mga demonyo, mga evil spirit. Kaya nga ang dami, no? Ang daming mga ng mga pangalan ng mga demonyo sa seven capital sins. At lahat ng 'yan, yung mga pangalan na 'yan, kapag tinanggap mo na pala si Kristo intentionally at talagang nanamnamin mo, yun pala ay dapat magpapalay sa iyo sa mga demonyong nasa atin lahat. Ang ganda ng ni Jesus talaga. Dumating talaga siya rito para palayasin ang mga kasalanan na yan, palayasin ang mga demonyo nasa atin. Kaya lang yun nga, nasa atin na lang yun. Tanggapin natin, namnamin natin, para tuluyan tayong makalaya sa mga masamang espiritu na kumakapit sa atin. Nandyan si Jesus para palayasin na yun. Amen. Yun lang po, naway gabayin tayo ng banal na espiritu ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando. And God bless po sa ating magtatapik ngayon. Walang iba kundi si Brother Tata Rosal, no po? So God bless po sa iyong topic, Brother Tata Rosal. Bro Jando, back to you po. Okay, thank you sa iyo, Brother Angel, and then Brother Tata. Yes, Brother Jondo, humingi ko ng pabor sa iyo. Ano yan, Brother? Pwede pakiplay yung video ni Pastor Ryan Fuentes, ayan kayo na mag-translate bago natin sagutin. Okay, Ra? Sige. Ay, waiting si Brother Wendell sa ano? Nakapasok si Brother Wendell na? Okay, Brother Wendell from Ozami City. Good evening, Brother Wendell. Wala. So, dito tayo. Sino yung nagkatok? Okay. So, i-play natin yung video ni Ryan Fuentes. Wait lang, ha? Tagaan na natong gamay Wait lang. Paano ba to pahintuin? Okay. So, share audio ako. Audio, and then dito tayo sa browser. Para mapakita natin. Okay. Ito na. Play. Igala igsuon may buntag Pastor Ari here. Tagaan na natog gamay pagtagad kining mga CFD nga gabugal-bugal na sad sa doktrina sa Ginoo ug sa mga apostol kaning gitawag natog eternal security unya ginganlan nila osas nya kini ato ning makita karon kay kinahanglan ato ni silang pahibal-on mga higala kay igsuonan nga kaning mga CFD wala ni sila'y katungod nga maghisgot mahitungod sa kaluwasan, mahitungod aning osas kay sila mismo wala man ni kabaton og kaluwasan mga tawhana. Mao bitaw nga sa panahon sa mga formal discussions mauwawan sa manibo ni Adolfo, ni Eugene Gapo, perti ka uwaw kaayo ang ilahang nasinati labi na sa atong cross examination. So karon ato aning tagaan o pagtagad kining ilahang video kay mao ni pangbugal-bugal ba niya atake sa doktrina sa Dios. So atong tan-awon karon Matthew 3:16 that was intended for the Jewish people dahil si Jesus Christ nagkipag-discourse kay Nicodemo na dawaton ninyo ang anak sa Diyos. Correct. That was past salvation. Ikupta na sa mga baptist.
pagtuo na yun. Oh, Tuo na yun. italon yun. Talon. Kaya ba sa Biblia, way alone? Way alon yun, way alon. Ano sa Ephesians 2:8-9, for by grace you have been saved through faith, no? So, gikuptan as mga Pentekostal. O kubang mga baptist nga paksyon. Di na po sila taman. Diyan sa taman. Ari ka sa Mateo 24:13, ang muluhaw tayo maluwas. Correct. So, na, Ang una sa tanan atong mapansin diri nga wa gid siguro ni basa-basag Biblia ba. Kay nganong moingon man kag Mateo 3:16 nga wa man nagahisgot kaluwasan, gahisgot man na sa bautismo ni Ginoong Hesukristo. Kung imong basahon diha Mateo 3:16, that's the time nga si Jesus Christ nagpabautismo. Siguro ipag ato na lang tagaan siya tsansa nga siguro nasayop siya litok nga basin og Juan 3:16 ang iyahang buot pasabot. Unya unsa toy iyang giingon atod niya nga Mateo 3:16 o kaha bisan pa og Juan 3:16 para kuno sa mga Jewish people. So ang iyang pasabot gyud Juan 1, 2, 3 nga si Nicodemo kay iya manggihisgutan sa iyang video nga si Nicodemo kuno. So Juan 3 to dili to Mateo 3:16 ha. Unya una sa tanan wa gyud gihapon kasabot sa Bible ning mga CFD kay kung moingon kag Mateo 3:16 para lang na sa mga Jewish people, I don't think so. Kay una sa tanan ang Juan 1 nag-ingon na gyud mga kaigsunan higala nga sa Juan 1:11 he came unto his own. Mo nang giingon sa Bible diha nga kanang own diha mo nang mga Jewish people. Maonay iya sa Dios. So Jesus Christ came to his own people. Pero ang Bible nag-ingon and his own receive him not, wa siya dawata. That's why niingon sa verse number 12, but as many as receive him, apil na tang tanan ana, but as many, bisan kinsa na o sa kadaghan nga midawat kaniya. Onya dito ta balikan na to ang 3:16 mga higala kaigsunan. Sa 3:16 niingon diha, for God so loved the world. So kanang world naning nahibaw-an ning si diha o kanang ilahang nasabtan diha, kanang world para nila Hudyo ra daw. Amo na problema mga higala kay igsunan kung wala kay kaalam dayon wala kay alamag sa kaluwasan, wala kay kaalam gikan sa balaang espiritu, maunay hinungdan nga baga pataka na lang ta og interpret mga higala kay igsunan. Ang Biblia nagingon nga for God so loved the world na ha, dili na Hudyo lamang. Kitang tanan apil ka ni ana higala kay igsunan. Kamong mga CFD apil mo ana nga for God so loved the world. Ayaw ingna nga intended for the Jewish people. Karon moingon ka nga gipanghawakan na sa mga Baptist, gipanghawakan na sa mga born again o kinsa man ang nanghawak ana natural. Alangan og dili nato panghawakan ang pulong sa Ginoo nga pulong man na sa Ginoo. As a matter of fact, ang John chapter 3 verse 16 tingog na mismo ang pulong mismo ni Jesus Christ. Nakigstorya siya kay Nicodemos, pulong mismo ni Jesus Christ nga nag-ingon, whosoever believeth in him, kinsa tong mutuo kaniya, dili malaglag apan makabaton o kinabuhing walay katapusan. Ang problema kay di na ninyo panghawakan. Nganong di man ninyo panghawakan? Kay tungod kontra na siya sa inyong doktrina nga gitudlo sa inyong mga santo papa o sa inyong simbahan nga gitawag ninyong magisterium. Mo na di nyo niya panghawakan. Mangita mo hinuon og verse nga ikontra diha. Kung atong tan-awon no, kung atong sabton og maayo, ang pasabot ana nahimo na hinuon nga kontra ang inyong Bible. So dili lang kun dili mahimo na pod nga mamili ka sa uban og unsa may imong ganahan nga pilion. Mao ba nay insakto nga paggamit sa Biblia nga kung naa diri dili nimo panghawakan kay gipanghawakan sa uban, unya diri sa pikas mo'y imong panghawakan kay maoy pabor sa imong doktrina. Unsa toy giingon niya? Wala kunoy alone. Nganong butangan man nimog alone nga sa imong pagbasa, whosoever believeth in him should not perish but have everlasting life. Ang nakasulat diha, whosoever believeth. Pagbasa nimo, believe it, ingon ba diha nga believe it dayon unsa pa bautismo pa, unsa pa pamimbro pa sa inyong relihiyon, unsa pa magbuhat pagmaayo o mulahutay sama sa imong giingon sa Mateo 24:13. Wala niingon ang Bible niya, ingon diha whosoever believe it ang gibutang diha
kung mutuo kuno ka ni Jesus Christ, dili kuno ka malaglag, kung dili makabaton ka kinabuhi, walay katapusan. So unsa may nakasulat diha, pagtuo sa ato pa sa dihang mo basa ka diha, nakasulat ka, pagtuo ang nakasulat, walay buhat diha, walay pamimbros reliyon, walay bautismo diha nga verse mismo, John 3:16. Unsa may imong conclusion? Dili alone. Oh, magunahuna ta ha, magunahuna ta. Kay kanang moingong ka nga walay alone, kay imong mibasa binuang na usa na siya ka conclusion sa walay klarong pagsabot. Kay kung diha nga magbasa ka dayon, believe lang nga kasulat diha, natural mo conclude jud ka nga faith alone or believe alone kay maora may imong nabasa. Ha? Maghunahuna ta mga CFD kay murag palpak ta diha. Unsa pa imong giingon? Di na po sila taman. Diyan sa taman. Ari ka sa Mateo 24:13 ang maluhaw tay maluwas. Correct. So na. Sa to pa ang Tayon man day. ang salvation dili lang yung my future turan. You have to continue until the end. Doon na may mga persecution. Yung ka nga ang mulahutay maluwas. So sa ato pa maoday na imong ikontra dito sa pikas nga klaro dito nga naghisgot og kinabuhing walay katapusan. Una sa tanan kanang Mateo 24:13. Naabay nabasa nimo diha maluwas sa impyerno o kaha langit o kaha kinabuhing walay katapusan. Kay matud pa nimo maonay atong buhaton nga mulahutay sa ato pa ang paglahutay di ay maoy maluwas. Ingon ra bang Bible diha, he that endureth until the end. Unsa man ang end diha? Ang context na ba sa Matthew 24, kung gusto kag context, naghisgot na sa tubag ni Jesus Christ kung kanus mahitabo ang mga butang nga sa katapusan. Ingon diha, katapusan mahitabo. So unsa man ang endureth unto the end? End of the world o end of your life? Unsa may imong ibutang diha? Kay kung miingon kag end of the world, kung tutong mga wala nilang hutay nga wala pa may end of the world, so dito maluwas. Una sa tanan kanang kaluwasan diha, wala nagdahisgot og kaluwasan sa impyerno og pananglitan manggali nga kaluwasan pa na siya sa impyerno o sa langit mangani nga padulong. Kinabuhing dayon maunta na gisgutan diha. Apan wa ka kasayod nga kanang kaluwasan diha kung imong tan-awon, dunay kaluwasan usab sa kinabuhi nga dili ka mamatay. Kinabuhi na siya nga mabuhi pa sila o kaha dunay mga muabutay diha nga i-clarify sa Bible kung sa unsang paagi sila maluwas kung mulahutay sila. Kung imong basahon ng Bible higala igsuon, makita nimo nga one day inigbalik ni Jesus Christ kay naghisgot magid na sa katapusang panahon, dunay mga Hudyo nga maluwas diang dapita. Why? Because they will believe on the Lord Jesus Christ kay nagpaabot na sila sa Messiah. Until now they are waiting for the Messiah to come because they believe nga na ay Messiah. Daniel chapter 7 verse number 13 and 14, kabalo sila nga dunay Messiah. One day mao sa nagiingon ni Apostol Pablo sa Roma 11 nga moabot ang panahon until the end of the Gentiles, panahon nga ang Israel shall be saved. So kana dihang dapita linawon na o kahatagaan nag-clarity sa Bible kung sa unsang paagi sila maluwas sa katapusan. Kay sila man daw ang maluwas o butang na tong kaluwasan sa kalag, pero di gyud na nimo makita diya kaluwasan sa kalag. Pero ibutang na lang nato nga kaluwasan na sa kalag, pero magpadayon sila. So dito sa pagpadayon sa unsang paagi man. Kay kumiing kog pagpadayon, meaning to say ang pagpadayon nimo mo ay makaluwas nimo. So tungod ni ana imong gibaliwala ang sakripisyo ni Jesus Christ sa cross, mga antikristo gyud kung mauna. Kay ngano man ang kamatayon ni Jesus Christ sa cross, ingon ang Biblia, importante kay ito nga mautoy makapasaylo sa atong mga sala, mautoy magdala nato sa langit, magdala nato sa kaluwasan, mautoy magdala nato ngadto sa Dios. Roma 5:10. Sa ato pa, sa may labot anang osas og kanang imong gipang hisgutan nga ang Biblia nga imong gikot sa Efeso 2:8 ingon diha, for by grace are ye saved. Past tense ha, kasabot ka gakrama, Mr. Gakrama o kamong mga Rusby, kamong mga CFD diha, ingon ang Bible diha, for by grace are ye saved. Past tense. Nya nganong mo reject ba na sa usas nga saved naman na sila, past tense naman, saved na gani. Sa ato pa din na maimpyerno. In fact, ang Epeso naghisgot gyud na mahitungod sa kaluwasan, klarong naghisgot sa kaluwasan sa kalag. Kung imong tanawon sa Epeso 1 hangtod sa 2, kaluwasan sa kalag. Pero ang imong Mateo
napa diha kaluwasan sa kamatayon kay dunay matawag diha og great tribulation nga moabot sa kalibutan. Mao na higala igsuon pagbantay mo aning mga manunudlo ba nga wala nila hatagig dakong pagtagad ang number one ang context, especially ang kaluwasan. Inyo hapan nang gibugal-bugalan nga klaro na kay na past tense na nga luwas naman din ang taga-Epeso nya kamo wa pa mo na nga luwas wa pa gani mo'y kinabuhing dayon. Sa dihang atong istorya ito si gitawag itong Boni Adolfo wa gyud in town ka touch sa ato ang usas. In fact ni angkon pa hinuon siya nga sila po daw napog kuno sila kinabuhing dayon unya ag atong gipangutana nakadawat bagi kinabuhing dayon dili pa daw kay mintras buhi pa dito pa daw sa langit kamatay. Inikamatay na daw tanawa ra no mo na ayaw mo paghilabot anang kaluwasan kay wa mo'y angay ana kay di pa man mo luwas wa pa mo'y kinabuhing dayon kisa may gaingon ana kamurasad mismo kamurasad mismo mo na nga da pa mo'y kinabuhing dayon dili unta mo again sa usas pero kahibalo man mo mismo kay mao ganing na pa mo'y purgatorio kay purgahon pa mo nang wala pa mo'y kinabuhing dayon ano pang hilabot ana atake mo atubang ako formal discussion bisag online lang bisan pa og public atubangon ta mo basta nga nang mga timaha labi na sa kaluwasan paborito na mo na among ganahan ha gamitig paminsar basaha ang context tanawa ang iyahang gihisgutan kung kana gahisgot ba og kaluwasan sa kalag o kaluwasan sa kamatayon o kaluwasan sa sitwasyon daghang kaluwasan. Ang kaluwasan kanang kaluwasan sa kalag wala ay makaluwas nimo higala igsuon mga CFD wala ay makaluwas ninyo si Jesus Christ lang kay siya lang namatay sa cross gilubog na banhaw nagpaaga sa iyang dugo kay ang iyang dugo mao toy pambayad sa atong mga sala kung dili ninyo natuhuan kung sige mog salig sa inyong relihiyon kang Maria o sa inyo ang mga binuhatan o kinsa pa na inyong gisaligan ay one day magbahay ra mo may bawaan na ninyo one day nga dili di ay makaluwas ng mga tao diha ingon ang Bible even si Jesus Christ nagingon I am the way the truth and the life no man cometh unto the Father but by me si Kristo lagi dalan siya ra gyud maoy kamatuoran ug ang kinabuhi nga di jud mo kaadto sa langit kun dili mo moagi diha ni Jesus Christ mga higala igsuon hunahuna pag-ayo ang imong kaluwasan kay mao nay pinaka importante nga butang sa imong kinabuhi nga maangkon. Daghang salamat. Iyon, bata. Bira. Hindi kaya pwedeng i-translate yun, Bisaya lahat. Si Baldata na bala magpaliwanag doon. Bro Tata. Okay. Maraming salamat. Mag-share muna ako sa lang. Sige, bayan. Okay. Okay, sandali lang. Sandali lang. Okay. Salamat sa pag-play, Brad Yando. So, sorry, si Bisaya to yun. So, sige na lang. So, ang ating lang title dyan, ating caption is ang mga sigdi, sabi niya, walang karapatan na mangaral o ng kaligtasan about salvation. Sabi ni Pastor Ian Pintes. So, yun ang narinig natin sa kanyang video kung saan sinagot niya si Brother Bu. Makita na ba yung kuan ko ang slideshow ko, Brother Jando? Yes, brother. Nakita na, brother. Okay, sige. So, unang-una, kung para sa kanila, sila lang mga baptist may karapatan mag-aral ng kaligtasan patungkol sa kaligtasan o tinatawag niya eternal security of salvation. Ibig sabihin, walang hanggang seguridad sa kaligtasan. Ang sa atin, ang usas kung one save, always save, para sila lang, at ating monitrace ang origin sa Baptist. Ang origin sa Baptist, kung saan po na membro, naging pastor si Rian Fuentes. The origin of Baptist, the Baptist movement originated in 17th century England and Amsterdam as a radical offshoot of Puritanism and Congregationalism, driven by English separatists. These early believers rejected infant baptism
in favor of believers' baptism. The belief that a person should consciously choose their faith before being baptized. So sa kanila, adult baptism. Pero kung na-topic naman natin yon about baptism, nagsimula yung adult baptism panahon na sa Anabaptist. So kahit pa si Martin Luther magbautismo yon ng infant o infant baptism. Yung Anabaptist nga si Nicholas Sturge ang